And this is another great show coming from to you all, all the way live, you know. And ito uh, po ay isang maganda na namang usapan for MSME Academy in cooperation with PCCIQC and CBRC.TV. Alam nyo ngayong araw na ito, uh, huwag nyo hong pipikit ang mata niyo because wala ho kayong karapatan pumitik ang mata dahil pag-uusapan natin ang value ng trademark. At ngayong araw na ito ay inimbitaho natin live uh, from uh, his office taking time out to be with us. No other than D.G. Ruel S. Barba who is the Director General ng Intellectual Property Office or otherwise known Trademark. Bigyan natin ng malaking palakpak po si Director Ruel Barba. Good afternoon, Director. Magandang hapon po sa mga takap... Pakinig at taga-subaybay ng PCCI Quezon City MSME Academy at uh, nagpapasalamat ako kay Boots at Sarah sa imbitasyon at uh, inyong interes sa intellectual property ngayong hapon. Yan, nako Director, maganda ho itong paksa na gagawin ninyo dahil uh, marami ho tayong mga entrepreneur ngayon, dumadami ho. Uh, despite ho dito ang ating pandemya, ay dumadami ang mga nagninigosyo pero isang isang susi na dapat hindi nila kalimutan, ayan, trademark. So, direktor hindi ko na kayo papatagalin at alam ko marami ka ibabahagi sa amin. So, uh, bahagi nyo sa amin ang isang very, very precious time na ito. Maraming salamat, uh, Boots. Importante yung usapin po talaga ang uh, intellectual property po ngayon, no? lalo na ngayon na mas napabilis ang pagninegosyo at ang ating digitalization no uh, which uh, tightened yung competition ng mga negosyo yan so pero ano po ba talaga ang intellectual property minsan uh, wala pong uh, mga pagsabi ko ano talaga yung meaning niya pero na, ang ano lang po nito eh nahawakan ba natin ito nakikita natitikman naririnig nararamdaman ang sagot po dyan ay yes at saka no. <laughs> no, dahil ang intellectual property po ay isang intangible asset. Dahil ito po ay creations of the mind. Ang tawag po natin dito sa Pilipino ay yamang isip. Yan. Pero yes din po, dahil ang mga creations of the mind na ito ay na-express natin sa mga tangible forms. Yan po yung mga goods, products at saka services din po no. Yan po yung nakikita natin tulad ng isang painting ng isang uh, sikat na pintor na hawakan din po yan tulad ng cellphone niyo. Nakikita rin po yan na uh, tulad ng mga logo ng mga paborito po ninyong fast food chain o kaya restaurant no. At ginagamit sa pang-araw-araw tulad ng kutsilyong panghiwa ng pagkain dahil uh, yan din po ay disenyo na na po ng intellectual property. Sa madaling salita po, ang intellectual property is everywhere. Yan. Bahagi na po ito ng buhay natin, pang-araw-araw, paggising natin sa umaga sa paglinis ng ating ngipin. Yan, gumagamit po tayo ng toothbrush at toothpaste na pareho pong may intellectual property. Pag po natin ng paborito nating kape, may trademark din po yan, may intellectual property din po, no? Panligong sabon, may IP din po. At pagbihis po natin, para pumasok tayo sa ating mga opisina, may brands o logo ang mga damit natin at disenyo. Pagpasok, gamit ng ating sakyan, may IP din po yan, no? At ating cellphones na di mawalay sa atin, na gusto na natin po, lagi nating katabi, meron din po yung intellectual property. At sa pagtulog, kung nagbabasa kayo na ng libro o nagpapaantok ng music o pelikula, lahat po yan by intellectual property. So from this, intellectual property can be simply defined as creations or products of the mind. It may come in the form of invention, design, trade name or trademark na sinasabi ni Boots kanina, an image, symbol, logo, or it may be a literary or at artistic work that is used in commerce. At kung may negosyo po naman, you pro probably have used o nakagamit na po kayo ng some elements of intellectual property. No? Sa marketing po ninyo, for instance, whether blog po yan or vlog, vlog ay copyrightable din po yan no? kung original po ang nilalaman. O maaaring produkto po ninyo mismo ang pwede pong i-apply natin na uh, intellectual property. Kung innovative po ito, kung patentable, mas maraming opportunities for income yan. No? Ano po ba ang mga binibisyo ng pagkakaroon ng intellectual property? una una it gives you the exclusive rights over your products. So, oh. so you can advance more easily sa merkado kasi walang pwedeng manggaya at kumopya at gamitin na benta ang intellectual property at produkto po ninyo. At kung mayroon man gumamit ng intellectual property mo, nang walang pahintulot, pwede po ninyong ipatigil ang negosyo, pwede po ninyong kasuhan at pagbayarin ng danyos, o pwede, at pwede rin po yung ikulong, yung mga nagbabaylate po ng intellectual property rights. No? So, Intellectual property can increase the market value of your businesses no. Pwede po siyang ibenta, pwede po ninyong i-assign, pwede po ninyong i-transfer at uh, pwede po ninyong i-commercialize no. License, franchise and can even be a security collateral for loans yan. Hopefully dito sa Pilipinas uh, mabigyan na po ng ano na mga bangko yan no? ng value dahil sa ibang bansa po, talagang pwede na pong gawin collateral yan no? sa mga credit. So IP and other intangible assets such as brands, worker skills, managerial know-how are now more important than tangibles in the global value chain. No? Uh, ayon po sa pag-aaral ng World Intellectual Property Organization o tinatawag po nating WIPO, intangible assets in manufacturing industries accounted for one-third of the global production value in 2014. No? Intangibles have grown exponentially to $5.9 trillion dollars in 2014 or a 75% increase in value from 2000. So, 14 years lang po yan, no? Siguro po, mas mataas na po sigurado ngayon ang uh, percentage na yan, no? And according to Lazada uh, COO si Carlos Barrera po no nung uh, IP Grand Forum namin he shared that over the course of the last year nung pandemic po last year no? we consistently saw that those who are serious about intellectual property the ones who focus not just on selling and giving discounts but the ones who focus on building a brand delighting their customers having very strong social media presence <coughs> at uh, meron pong clear branding those really do much better at uh, nasabi rin po ng ating kaibigan na si Orice pa president Sheikh Intana na those who are able to quickly respond to ideas and transform it into reality ang first and foremost register it by protecting it a type of feel wins the right to that idea turned product. Yan, yan po yung mga testimony po nila, no? So, just a back story po ng Orice pa. The company, naghintay po siya ng two years, no? Before launching yung produkto nila. Baka dahil po, inayos po muna nila ang kanilang mga registrations, no? Lalo-lalo na po sa intellectual property para siguradong may legal upper hand sila kung sakaling may manggaya, or may counterfeiters, which are increasing today because of digitalization. And we have other testimonials from MS MSMEs no? and other partners whom we have featured through our awareness campaigns. Hence, IP rights can be your competitive edge. But you might be wondering, "Pano ba mapoprotektahan ng intellectual property? S sino ang kung protectable or IPable ang inyong lika, So, mayroon po tayong Intellectual Property Code na under Republic Act 8293, no? At uh, layunin po ng batas na ito na makatulong sa pagunlad ng ating lokal at malikhaing gawain, pangasiwaan ng technology transfer, makapanghikayat ng foreign investments at matiyak ang market access ng ating mga produkto. At ang protekta po ng intellectual property ay napapaloob sa ating pong saligang batas. No? Sa Article 14, Section 13, the state shall protect and secure the exclusive rights of scientists, inventors, artists, and other gifted citizens to their intellectual property and creations, particularly when beneficial to the people for such period as may be provided by law. So kaya sa pamamagitan po ng Intellectual Property Code, mayroon po tayong organized system of granting patents, registering trademarks and technology transfer, and of depositing copyrighted works. At kami po dito sa Intellectual Property Office of the Philippines ay taga-implement ng Intellectual Property Code. Ngayon, ano po ang dapat na unang hakbang para maprotektahan po ang inyong Intellectual Property Una po sa lahat, identify muna ninyo kung ano yung mga assets o produkto ninyo ang merong high value IP assets na dapat protektahan. No? We can start by learning uh, anong klaseng IP yan. No? Sa anong kategorya ba nabibilang ang inyong product o gawa. Under the IP code, may anim po tayong types of intellectual property na pwede pong protektahan. Una po dyan, patents. No? Ito ay yung pag-grant uh, na bilibigay po sa mga invention, no? Ang invention po ay pwedeng produkto o proseso. Para mabigyan ng patent, ang invention ay dapat po bago. Meron po siyang inventive step o yung improvement po na hindi obvious sa person skilled in the art at dapat din po yan industrially applicable o nagagamit. Yan, yan po yung tatlong Uh, qualifications para po mabigyan ng patent. Pangalawa po ay utility model. Yan. Ang ito po naman ay binibigay para sa mga technical or functional improvement of an existing product or technology. Dapat din po nito bago at industrially applicable ngunit wala pong inventive step. Yan. Ito po ay mas madaling paraan para protektahan ang inyong inventions kasi less substantive po an examination po diyan no kumpara sa patent pero mas maiksi po ang protection 7 years lang po kumpara po sa 20 years ng patent pangatlo ayan, tinatawag po nating industrial design or ID no ito po naman ay protect it protects the distinctive and aesthetic design of your product example po nito mga furnitures articles of manufacture Kanina po na nasabi ko yung design ng kutsilyo no. At uh, kasama na rin po dyan mga jewelries, relo at uh, design po ng mga damit, kasama na rin po dyan sa industrial design. No? Meron din po tayong copyright para po sa creative works no. It protects the uh, rights of creators or authors over their literary, scientific or artistic works. So ito po yung mga gawang pampanitikan o sining po tulad ng uh, kanta, lyrics, libro, drawing, kasama na rin po dyan yung picture ng mga photographers, 'yan. At sunod po, ayan trademark 'no. Ito po yung most common na uh, intellectual property at uh, ito po ay important element of branding ng ating negosyo. At uh, kasama rin po either product or service din po. Oh. Ito po ay isang visible sign that distinguishes yung goods or services offered or provided by any business from those produced by others in the market. Ito po ay pangalan o logo o pwede pong kombinasyon yan. No? Na negosyo para ma-differentiate po ang inyong brand sa produkto ng iba at malaman ng mga consumers kung saan galing at sino ay may gawa nito. Yan. So, yan po ang tandaan ninyo ng mga klaseng intellectual property. No? Oras na nalaman na po ninyo kung anong klaseng IP ang meron ka, you can move into the application process. Ito po, paborito ko pong isuot tong t-shirt na ito sapagkat uh, pinapakita po niya, isa pong sapatos yan, no? pwede pong uh, pag sa mas, marami pong intellectual property ang isang sapatos, no? Meron po yung uh, trademark, yan po yung pangalan, pangalan ng sapatos usually yan o kaya logo, no? Meron dun po yung patent na kung iba po yung uh, technology ninyo para sa swelas, kung makagawa po kayo ng halimbawa, pwede po yung uh, kahoy na swelas. <laughs> so, pwede rin pong patent yan, no? At uh, industrial design din po yan, Uh, depende po sa design, design ng sapatos, no? At meron din pong copyright, yan po naman yung yung mga pub, yung pwede po ninyong yung ginagamit niyo pa paano ninyo i-promote ang inyong uh, yung sapatos. Yan. So pwede pong isang produkto, marami pong intellectual property. So dahil po sa COVID, ang application process po namin dito sa iPofil, ay puro online na po no bawal na po ang manual sa amin sa uh, submissions kasama na rin po diyan ng uh, submission of documents hanggang payment kaya safe po para po sa lahat pati, pati na rin po yung ating mga stakeholders at empleyado po natin ng iPofil no so pumunta lang po kayo sa aming website uh, www.ipofil ipo p .gov.ph then meron po dyan kayo kayong makikitang e-services under the services tab no so doon po ninyo makikita mga filing avenues iba-iba po 'yan no depende sa intellectual property na aapply niyo kung trademark at doon po yung TM file kung patents e-invention file kung utility model EUM file at for ID po naman industrial design EID file. Yan. May nakikita po kayo dyan, e-doc and e-core. Uh, Doon naman po kayo magsasubmit no, ng mga additional documents at makakatanggap ng uh, notification, email din po na po sa amin after ma-file po ninyo at uh, throughout the application period for the filing of registration, meron pong step-by-step -step instructions anong kailangan ninyong gawin at anong documents kailangan ninyong i-upload. Kaya po, napakadali na po ngayon, no? At yan po ay magagawa ninyo 24-7. At kahit nasaan po kayo, kahit nasa ibang bansa kayo, pwede po kayong gumamit niyan, no? Meron din po kami mga video guides sa aming YouTube channel in Filipino, English, Ilocano at Cebuano no. So hopefully po madagdagan pa po natin 'yan sa dadating na mga panahon. May concerns pa rin po kay sa inyong aplikasyon. Andito lang po kami ready to assist you no. Actually, Ipofil is here to help all the way from creation, protection and enforcement of your IPs no. At meron din po kaming mga programa para sa mga ating micro, small, and medium enterprises. No? Ang paborito po namin ay aming wanna make a mark. Ayan. Dito po, winiway po namin ng IP application fees for trademark applications of MSMEs na may women. Ayan. So, nabigyan na po natin 3,000 uh, MSMEs at nakilabang na po sa programang ito. At dahil po patok ito, dadagdagan pa po tayo nagdadagdag pa po tayo ng 1000 so hopefully yan ma-distribute po natin yan sa iba't ibang regions po ng uh, Pilipinas Pero di po kami ang IPD po na tinatawag uh, ito po ay online marketplace for the IPs intellectual properties of MSMEs no at meron na po diyang uh, 50 or 50 IP businesses with products being promoted for licensing, franchising, and other possible mutually beneficial business arrangements. No? Para po naman sa mga inventors, meron din po kaming inventor assistance program no? kung saan tinutulungan natin ng ating mga kababayan na walang sapat na puhunan maging global kung saan hinahanapan natin sila ng na mga IP experts and lawyers for free legal advice on patent protection 'yan. Yung mga gusto mag-global, mag-apply sa ibang bansa sapagkat po uh but sa uh sara ang uh, intellectual property kasi ay territorial. No? So kailangan iparegister register mo lahat uh, sa mga bansa na pupuntahan mo para sigurado ka no. Hindi ibig sabihin na uh, registered ka na sa US, registered ka na rin sa Pilipinas hindi. At uh, vice versa. So, kailangan mag-apply ka sa bawat bansa na nais mong uh, magbenta. So, meron din po tayong tinatawag na Patent Cooperation Treaty Assistance na nakatulong na po sa 24 na mga Pilipino na gusto pong magpro-protect ng kanilang uh, patent sa ibang bansa. Yan din po, no? On top of this, marami rin po tayong free online learning opportunities sa basics po ng intellectual property. So, andiyan po ang LEAP IP. Ibig po sabihin niya, learn, be empowered, adapt, and profit from IP. Nung simula po ng pandemic, so nag po tayo sa online. So, tawag po namin ngayon dyan, ay LEAP IP. So, meron din po tayo mga advanced courses through the LEAP IP Forward series na nakafocus naman po ito sa iba't ibang sektor. Yan. So, wag na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Take advantage of our programs. I-register na po ninyo ang mga dapat i-register. I-protect ang dapat i-protect because IP protection is a race. No? Wala po kayong legal upper hand if may nauna na mag-apply po sa inyo. So, first to register po tayo dito sa Pilipinas, no? So, hanggang ngayon, aminado tayo na mababa pa talaga ang awareness and appreciation among MSMEs kung ano po ang magagawa ng intellectual property sa kanilang negosyo and for economic, social, cultural, and technological development. No? Ngayon na po ang tamang panahon para magbago po ang ating kultura and mindset. Kaya nagpapasalamat po ako sa PCCI Quezon City, uh, kay Sarah at kay Boots sa pagkakataong ito na ibalita po natin at isiwalat ang intellectual property, lalong-lalo na po ngayon ng negosyo ay apektado po ng COVID. So yun lang po. Uh, looking ahead, we hope we can facilitate. No? Uh, makatulong pa po tayo sa maraming MSME IP applications, and perhaps we can even feature you no, as an IP success story para po naman may inspire po yung others, yung other MSMEs to protect yung innovation po nila, creativity, at kanila pong future. Yan. Maraming salamat pa. Yes. Thank you, DJ Ruel. Napaka-comprehensive, no? Kahit ilang minutes lang, sir Butch, yung discussion. Oo, oh, alam mo, hindi ako makainom-inom ng tubig kasi lahat ng bawat salita at bawat wika na sinasabi ni DJ. ay mahalaga, eh, no? Ma Masyadong marami. Kaya nga, yung mga nanonood at gusto natin kamustahin, Ma'am Sara, yes. uh, si Mike Gomez, yan ang unang-unang nanonood. Taga Mindoro Hello. yan, ng Clinico. Uh, hindi niya pa na-registered na na ang kanyang company sa IPO, no? At saka nakita natin. Oo, good news Wala na ring reason na hindi ma-register, 'di ba Ma'am Sara? Hindi na, wala nang reason. Wala. MSME dahil meron pa lang mga support ang uh, IPO Philippines no na mga libreng uh, assistance sa mga walang budget. Mhm. Mm yes. So, dapat so, advantage uh, ni 'yon. I-announce natin 'yan sa mga members natin sa PCCI, Quezon City. Oo, oh, kinalat ko na nga kanina eh. Kahit saan-saan kinalat ko na kasi marami mga MSMEs ang kulang pa rin sa Ah, uh, kakulangan ng information kasi akala nila pag trademark na gastos lang yan basta ako naka-register na may business name. Ay hindi pala yon. Pati pala domain, ang dami pa lang kailangang register nako, kailangan talaga ng checklist, no? Ah, uh, so <laughs> <laughs> oh, uh, boots uh, yun yan, no? uh, gusto naming makausap uh sa ating mga MSMEs na i-register nila. Uh, yung kanilang uh, brands no or trademark sa Ipofil sapagkat po ang uh, business name na nire-register niyo sa B DTI ay iba pa po yan sa intellectual property Oo, so yun uh, Sir Boch at DJ Rowell yun ang uh, nalilito ang mga ibang mga entrepreneurs akala nila yun na yun so dapat ngayon, ang logo, yung company name nila, kung gusto nilang walang makagamit na iba, dapat ipa-register. So, ilan so, mga, oh. ang, ang timeline, no? Kapag nag-umpisa kami mag-file bukas, ano ba ang timeline ng process no? sa IPO? Uh, sa so ngayon, ang average uh, processing time yata namin sa trademarks, no? Trademarks, uh, four months, But uh, yun every year, gusto nga namin yan ma-improve, ma no? So, laging binabantayan namin yung turnaround time namin. And uh, hopefully, bago matapos yung term ko, maging two months, kalahati. Ah, <laughs> wow! Galing, galing, galing. galing, galing. Uh, that's really ano utilization. Kasi yung mga panahon ngayon, tabi nga nyo DG Uh, it's a race. It's a race. Mm -hmm. eh, tsaka 24-7 na. Hindi ko alam na 24-7 na pala ang IPO. Phil? Mm -hmm. uh, 24-7 ang boots. So pwede kayo mag... Pwede kayo mag-file mag kahit na gabi, kahit na Sabado, kahit na Linggo, at uh, kahit na sa abroad kayo, pwede, niyong, pwede pa rin kayo mag-file. No? So oh. DJ pag na-file na namin, safe na kami. Ay big sabihin kasi 4 months pa ang processing time. Pag na-file na namin yung trademark namin, wala nang pwedeng gumamit nun. Kami na yun. Uh, oh pwede naman, no? Uh, basta wala lang kapareho na mas nauna sa inyo. <laughs> okay. so, pero so, kung bakit... kami ang nauna after 2 months while on process na may nag-file, hindi na mapupunta sa kanila 'yon. Kami na yung may karapatan. Oh, mas nauna kayo. So, uh, kayo yung mas may karapatan, no. Kaya nga may examination 'yan. Uh, kaya may time din na uh, kailangan namin na examine no. Meron kaming tinatawag na search, no. Kaya marami kami examine examiners dito sa ipofil 'yan ang ginagawa, no. Na walang kapareho na hindi similar do sa ibang mga nakaregister na. 'Yan, para hindi mo confuse. Oh, confusing yung confusing uh, kasi yung consumers natin. Oo, oh, kasi minsan may mga same pang may iba ibang pang para halos pareho pero ibang classification pa, no? Pero maganda mm -hmm. sa IPO field, nakita ko ngayon, may mga tutorial sila para bang, mm -hmm. hindi gaya nung araw, talagang kakapaka eh. No? I mean, uh, nagkakamali ka, so nare-reject ka, so a lot of delays. No? But again, I don't see any problem na siguro katamaran na lang ng MSME na ayaw mag-register, no, DG, para bang Tsaka na yung baka bukas-bukas na na dapat natin baguhin yun, di ba? Yes. Oh, tsaka saka meron din kami ano, uh, meron kami 16 na mga regional offices din na nakikianan na lang kami, nakikopisina na, kami sa DTI regions. So, okay. uh, yun, uh, lapitan lang nila, humingi sila ng tulong at uh, etong mga field officers namin tutulungan sila pa paano mag-apply oo hmm. gusto ko lang uh, bigyan ng recognition isang field officer niyo sa Iloilo si Marian Bibit Talanghali. Tanga ah, yeah. Tahan Langit. Si Marian. Uh, Ayun. Siya po ay isang dakilang uh, public servant sa DTI Iloilo, no, at saka hmm. mabilis sumagot. So si Marian Tahan Langit, no. Maganda pa yung oh, pangalan. Para din sa mga nahuli sir Bots saka DJ Rowell, no. Uh, pwede nila tong balikan sa Facebook Live mo ito sa PCCI Quezon City. At saka sa sa cvrc.tv, pwede nilang balikan hmm. kung hindi niyo naabutan yung lecture kanina ni DJ Rowell. Oo, Maraming nanonood sa atin, Ma'am Sara, DJ. Gusto ko lang batiin si Director Gudi Hernandez ng uh, ANC Channel, isang dakilang uh, entrepreneur. <laughs> Na-guguluhan <director laughs> <Nice>. po. <pa, laughs> no? 'Yan, at si Sonny Francisco Gusto ko lang idagdag uh, bots sa ka-Sara na ano no, sa yung trademarks, uh, ano 'yan, may term no. Sabagat uh, yung sinasabi nga natin yung intellectual property rights, uh, parang privilege lang yan na binibigay ng estado, no kaya temporary. So yung trademarks, uh, 10 years, 10 years yan. Pero renewable, indefinite. Kaya sinasabi namin dito sa IPOFIL, sa trademarks, may forever. Yeah. Uh, <laughs> <laughs> pero hindi ho natin hindi nagiging forever DG kasi yung iba na na, na abandon with finality dahil hindi sila nagpa-file ng declaration of actual use. Niyon. Diba? Ang na lang po uh, parang sa pag-ibig din kailangan i-maintain mo, di ba? Diba, <laughs> Mukhang uh, matalinghaga <laughs> talaga si, si DG eh? no. <laughs> ya. So kailangan uh, mag-file ka ng declaration of actual use ng 3rd year saka 5th year. Yan. Para tuloy-tuloy na ma-register mo o mapasayo yung trademark na yun. Ang iniwasan natin... renewal of locales. house. <laughs> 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 Ang iniwasa kasi natin dito but sa kasara, uh, yung mga nagpaparegister lang na walang economic value. di ba? Oh, no, okay. Na mag-collect ka lang. So gusto naman natin na yung trademarks at uh, intellectual property natin may economic value. 'di ba yes. sa ekonomiya natin at sa mapakinabangan ng mga consumers 'yan. At, uh, pag lumalaki ang kumpanya niyo, 'di ba? Pag lumalaki ang isang kumpanya, lalong nagkakaroon ng value kung naka-trademark at saka meron mm. rights doon sa totoong. Para mga dito. Uh, oh, DJ then, may nagtanong may, may oh dito sa atin, um uh, meron daw siya nagpinafile niya raw sa isang tao yung trademark niya. Kaya lang yung tao niyo nandoon sa pangalan. <laughs> ng tao na yon. Eh yung tao na yon hindi niya na mahanap. Paano huraw ba yon? So yung well, trademark, uh, na kapangalan kay Juan De la Cruz na dati niyang uh, empleyado, na yung empleyado na yon ay wala na. Paano raw ba yun? Ah, uh, kung trademark yan, eh di kung wala na yung tao na yon, so at eh, hindi siya talaga yung gumagamit ng trademark na yon. Sigurado ako hindi siya pag file di ba? ng declaration pa. of actual use. So kami so, po pag eh uh, pag hindi po makapag-file ang isang uh, registered owner ng declaration of actual use, automatic na po namin tinatanggal sa register. So hintayin po niya 'yon, then uh, suggestion ko po, uh, applya niya mismo. Siya mismo ngayon na mag-apply. Ayun, Ma'am Sara, maganda Dapat 'yan owner. ha. Dapat owner oh. ang oh. ano, sa kanya para walang walang mga ganyang hassle. Oo. Oh. Oh, dahil uh, yun yan, no? Uh, maraming kumpanya nga na intellectual property lang yung pinaka-asset nila, di ba? Oh. Worldwide so, yan, di ba? So, so pati that... ba ba yung domain? Pati, pati, ba ba yung website? At uh, like yung uh, mga Facebook uh, name? Yung ba, pwede ba i-register yun, DJ? Ah, uh, pwede naman, but uh, yung domain name kasi hindi namin sakop yan, no? So uh -huh. wala wala sa jurisdiction namin yung mga domain names. Ang domain name kasi sirbot sa uh, DJ, uh, ano yun eh binibili yun. Pag ikaw unang bumili yan, uh -huh. dapat parang pag ano din eh maintain mo rin yan, babayaran mo yun. sa ibang Everything bansa. Sa, uh, uh -huh. sa ibang bansa kasi yung domain name uh, kasama sa mandato ng uh, Intellectual Property Office nila, pero dito sa Pilipinas uh, wala, wala dito sa amin. Mhm. Uh -huh. Kasi pag so, ikaw ang naunang uh, bumili din ng dumi. Oo, pag ikaw ang unang bumili, Ma'am Sara, ikaw rin ang dapat mag-maintain. Kasi baka pag nag hindi nyo na ni-renew, ay yun ang mangyayari. So DJ, meron hmm. mga iba nagtatanong. For example, hmm. eh, yung mga claim to color or no claim to color, minsan kasi ah uh, sasabihin nila, ay orange yung akin, pero ang akin ngayon ay blue. Meron, may, may mga complications subang ganon? Na meron akong claim to color pero uh, nagpalita ko ng color. Ah uh, meron ho ba yung mga problema sa ganun. Uh, suggestion ko po dyan, mag-file po sila ng bago kung magbago po yung uh, colors nila. Uh, i-apply po nila ng bago sapagkat po yun yan no pag uh, dating ng panahon na kailangan mo ng mag-file ng declaration of actual use at kung iba <laughs> ipapakita mo doon sa registration mo, uh, malamang hindi po tanggapin yun. Ah, so ma technical ka doon. Yan, mm -hmm. Ma'am Sara, yung SPD. Ah, yeah. uh, SPD, ha? Ah, uh, na At sila, uh -huh. uh, sila, Roda <laughs> kaliwara yan. Palscon, nanonood sa atin. Ang dami nanonood sa yes. atin, Ma'am Sara. Talagang celebrity, celebrity yes. ata. ang <laughs> Hindi po 'yung dalawa celebrity. <laughs> <laughs> pero, pero bilib ako ni kasi ang ganda ng pagkaka -explana explanation mo. Madaling maunawaan na hindi ni too technical eh. Ma-appreciate mo mm. talaga 'yung ganon. Yung ba? po 'yung uh, sinusubukan po talaga namin na uh, lmanize 'no, ang intellectual mm -mm. property dahil nga po, 'di ba? Ano siya eh esoteric <laughs> mm. -hmm. Yes. Ano naman word. yung one mark? One mark para bang mm -hmm. binigyan nyo ng empowerment ang mga women. Ayun, na, na, mm -hmm. na, na, na natuwa ako doon. Ano ba ang ginawa ng uh, program uh, DJ yung ganun? Ito po ay ano, pakikipagtulungan po natin sa DTI. So nagbibigay po kami ng mga libreng uh, registrations. Ah, uh, kailangan lang po merong endorsement ng DTI. Yan. So, mag-apply po sila sa DTI at nandiyan po yung mga field officers natin na handa po tumulong, sa kanila. No? Uh, sila po, uh, DTI po kasi, sila muna mag a kung yan, kung qualified po ba. Yan. So, naka-3,000 naka na po tayo ng mga MSMEs na nabigyan at uh, may additional 1,000 po tayo ngayon. Ayun, oh. take advantage na, no? Mga PCC IQC members. Uh, oh, pwede kayong... Oo nga pala. Oo, oh, Sarah, ang proposal ko, ay eh, dapat check-in natin ang mga members sa Q PCC IQC kung nakaregister na yan o hindi. Baka, mali mo, mga natin. kulang. Di ba? Oo, oh, yes. Uh. kaya nga, yung ibang mga uh, hindi pa members ng uh, PCCI Quezon City, mag-members na ho kayo, visit nyo lang yung website namin, pcciquesoncity.com. Meron tayong online membership application. Kasi dito yeah, sa ating organization, sa Chamber Movement, natutulungan namin kayong paano ang mga assistance. May mga assistance ang Chamber at nakino-connect natin sila sa mga iba-ibang uh, government agencies. So, Sobrang uh, DG uh, dumadami na rin. I mean, hindi naman ho talagang uh, pera, it's a slow uh, climb. It's a slow climb, no, to sa mga awareness ng mga MSME, hindi po ba? Yung medyo, ating feeling, ano, talagang challenge pa rin tayo. Mm, challenge pa rin po uh, lalo na po last year, no. Uh, medyo bumaba yung filings natin because of yung siguro pandemic na rin, ba Uh, hopefully this year maka balik po tayo sa pre-pandemic uh, filings natin sapagkat uh boot sa sa ano yung IPOFIL, Intellectual Property Office of the Philippines self-sustaining kami oh, wala okay. kami nakukuha kahit na 5 from the national government no oh, wala kayong budget Kaling <laughs> sa Oh, so... wala eh, the more the more PCCI should really focus on helping out uh, ipofil kasi eh, to help oh, sustain oh. this uh, body kasi very critical mm -hmm. ho kayo yeah. no I mean kung mawala ho kayo eh, paano naman ho yung mga mga magpipirata ng pangalan mm. uh, paano na yun wala na yung magpopulis di ba yung mga ganon Ah uh, isang uh -huh. tanong mo dito yung sinabi niyo na raw na kung ako ay nakaregister sa Pilipinas Uh, pag ako po ay nagpunta sa Amerika, registered na rin po pa ang pangalan ko. Ta ah, hindi po no? uh, so registration halimbawa registered kay sa Pilipinas, kung pupunta ka sa American market, di ba? Gusto mo magbenta doon, kailangan mag-register ka pa rin doon. Ah, okay. Pilipinas lang tayo, yung registration ng trademark ko sa Philippines. Dito Although, lang siya protected. Dito lang dito lang protected diyan sa Pilipinas at yung mga registered din naman sa Amerika, dun dan, dun lang protected protektado. pero meron so, tayong I'm tinatawag gonna... na na Pero meron tayong tinatawag na Madrid Protocol. Yan no. Na halimbawa sa Pilipinas ka mag apply pwede mo na ngayon i-identify yung mga ibang bansa na kung saan mo gusto magpa-register So, isang filing lang, pero sabay-sabay na e-examine ng mga ibang bansa. Ah so mayroon ng ano, may may point of entry na. Alam ko mm. kasi nahirapan tayong pumasok doon sa Madrid Protocol eh dahil mm. meron tayong mga kailangan requirements, no? Pero okay na po 'yan at uh, marami na rin po nakikinabang sa atin uh, through the Madrid Protocol at marami na rin po kaming natatanggap ng mga application galing sa ibang bansa. Oh, okay. So mahalaga rin 'yung lalo na 'yung brand mo ay produkto na kailangan mong i-promote sa abroad. Oh, kung mayroong so, ka plano iba, na Madrid protocol ang ano. Kung may plano ka na mag-export in the future, 'yun. The gamitin mo na talaga 'yung Madrid protocol. Mm -hmm. So So wow, may anong ano, difference uh, ano? <laughs> Uh, Sir Boch, gusto kong malaman yung difference ng expenses no sa filing kung Madrid Protocol versus dito lang sa Philippines for the information uh, of everyone. Ah, uh, dito sa Pilipinas, ano eh, Ah, uh, yung small entities, 3,600, di ba? So, yung mga malalaki, yung big, uh, 5,800 sa ngayon, no? So, sa Madrid Protocol, I think depende. Depende pa sa Swiss francs yung babayaran yung currency. So, depende pa kung ilang countries yung gusto mong puntahan. Oo, oh, dapat i-target mo mm. lang kung ano yung gusto mong immediate country. Di ba? Siyempre, mas maraming, mas maraming bansa, mas mahal. <laughs> of course. Story. Story. <laughs> so <laughs> uh nako alam mo ma'am Sara ay eh, talagang uh, hitik na hitik tong ating discussion parang walang hingahan talaga ano uh, dahil sa dami ng uh, ano but again our time is limited and uh, uh sir DG baka naman meron kayong last words for the MSMEO oh. ano pa ang final advice ninyo po So uh, ang sinasabi ko po lagi sa mga MSMEs ngayon no oh. Uh, sa business strategy po ninyo, 'wag po ninyong kalimutan ng intellectual property. 'Di ba? Para simula pa lang po, nagsisimula pa lang kayo magnegosyo, nagsisimula pa lang kayo gumastos ng pera, gumastos ng oras ninyo, protektado na po kayo sapagkat ah uh, mahirap po magsisi sa bandang huli na malaki na po 'yung negosyo ninyo marami na kayong nagastos, marami na po kayong luha <laughs> na iniyak, eh bigla na lang pong may mauuna mag-register sa inyo. Yan. So, nakikigusap po ako mo na para po sa protection na rin po ninyo, uh, sabagat po yun yan, no? intangible assets, malaking bagay na ngayon sa buong mga, sa knowledge economy natin, intangible assets na yung nangunguna kumpara sa tangible assets at uh, nakikita po naman natin uh, may mga malalaki pong multinational companies na ang pinakamalaki pong asset nila ay yung logo lang at pangalan, 'di ba? Yes. Karamihan karamihan jan walang planta, 'di ba? Nagpapatol lang sila. 'Di ba? So uh, importante po na i-register po ninyo ang inyong intellectual property rights. Maraming salamat po. Oh, tama Thank you, yan. Sir uh, SPG, sa yeah. Oh, Sara, uh, don't forget sorry. SPD ha. Baka yan eh, kagaya ng Amazon eh. Amazon ni Raw ay <laughs> uh, the most 200 billion daw dollars worth oh, so, syempre, ah, the Oh, siyempre the richest man lang, pangalan lang raw ha? Grabe. Baka naman ang SPDA eh, maging 100 billion dollars. Yes, wish ko lang a uh, bit done to me, to us according to your words, Sir Butch. At anyway napaka uh, ano proud na proud tayo ngayon na talagang mismo Your yeah, general p ng uh, IPO Philippines ang nag-guest atin. Thank you DJ Roel and Sir Butch As usual. Maraming maraming, maraming salamat salamat po Sir DJ, maraming, eh. yes. <laughs> maraming salamat. Yes. So, maraming salamat. Thank you very Butch, much for Thank you very much. Thank you kuya. Okay. Thank you po. So dito lang sa cbrc.tv every Wednesday 5 p.m. Next Wednesday po, ah sir, sir Butch, anong guest nung guest natin next Wednesday, di ba? Lako, that... Ito 'yun. Related dito sa sinasabi ni DJ Ruel, the, the local brand that became global. Oh, Potato Corner. Ayun ah, wow. ha, Ayoko na Talagang gumagaganda ng clue, ha. Iyon ang magbigay ng clue basta Potato Corner, paano lumaki itong isang aalog-alog na french fries eh naging 1,100 plus in all over the world. Oh, ang laki naman niya. Oo, so mismo isa sa mga founders ang ating uh, kakapanayan man, di ba? Yes, so, ang galing naman ng magaling. Dyan. Direct from Na the founders next week po uh, ang ganda ng ating uh, napakagaling at napaka ako, successful, successful stories to Ay, for yeah. next next week. So don't miss yes. on Wednesday. 5 p.m. dito lang sa cvrc.tv. Maraming salamat to become po. Become members of pcciqc.com. pcciquezoncity.com ang ating website. Okay? Yes, Sir Butch. Thank you po. Sir Butch, thank you. Maraming salamat po. Bye-bye.